Ang daddy ko ay isang dating wildlife researcher na nagtatrabaho para sa isang international organization. Pinapadala siya at ang kanyang team sa iba't ibang panig ng mundo para magsaliksik. Pinag-aaralan nila ang iba't ibang mga hayop at halaman, lalo na yung mga hindi pa natutuklasan ng tao. Subalit noong dekada 90, isang kakaibang bagay ang nahanap ng kanilang team. Isang kakaibang bato na hinihinala nilang mutya ng bulalakaw. Good day, Sitio Pangil. Hello, Sir Jupiter, at kumusta sa lahat ng mga listeners ninyo? Ang pangalan ko ay Pauline, isang 31 years old na single mom. Nagtatrabaho sa isang pharmaceutical company at nakatira rito sa Antipolo. Ang isi-share ko sa inyo hindi ko personal experience. Ito po ay karanasan ng aking Daddy Reynante noong nabubuhay pa siya at nagtatrabaho pa bilang isang wildlife researcher. Nasa 5 years old pa lamang ako nito, Sir Jupiter. Bumiyahe si Daddy para pumunta sa isang bundok sa Agusan. Karaniwan po sa kanyang umalis para sa trabaho noon. Madalas pa nga ay sa ibang bansa siya ipinapadala. Pero hindi may kakailang close po talaga kaming magpamilya. Malinaw pa nga sa alaala ko na palagi kaming masaya ni Mami kapag umuwi si Daddy. Subalit iba ang bumungad sa aming tahanan nang makauwi si Daddy Reynante mula sa huling biyaheng iyon. Sir Jupiter, wala po sa ayos si Daddy nang ihatid ng kanyang mga kasamahan sa bahay noon. Putol na ang isang kamay mula sa may palapulsuhan. Paika-ika na akong maglakad at napakadaming malalaking sugat sa katawan. Naaalala ko pa ang malalaking marka sa kanyang likod, hugis kalmot ng kung anong malaki at mabangis na hayop. Ang malala pa po, tulala at di na makausap ang daddy ko. Naging magugulatin na rin, tapos parang may kinatatakutan siyang hindi namin nakikita. Pinatignan siya ni Mami sa isang dalubhasa, pero hindi ko po maintindihan noon kung ano ba ang kalagayan ni Daddy. Nabahala rin ako nang makitang matindi ang iyak ni Mami nang matanggap ang resulta ng mga pagsusuri kay Daddy. Gumulong ng mabagal ang mga araw. Palala ng palala ang kalagayan ng Daddy ko. Bumabagsak na rin ang kanyang katawan at nangangayayat. Opo, di ko pa naiintindihan ang nangyayari sa kanya, pero nababahala pa rin ako kasi kita kong may sakit ang mahal kong Daddy. Hindi na kami masaya ni Mami. Hanggang sa isang araw ay nagising na lang kaming wala sa kwarto si Daddy. Dali-dali kaming lumabas ni Mami at nakita namin si Daddy na nakasiksik sa may silid ng lababo. Bumubula ang bibig. Bumabaha rin ang panlinis ng banyo sa sahig. Sir Jupiter, yun na siguro ang pinakamadilim na yugto ng buhay namin. Napakabigat sa dibdib na makita si Daddy sa loob ng kabaong. Halos hindi ako makahinga, kakaiyak habang nakikita siyang inililibing. Napakasakit makitang umiiyak si Mami noong kami na lang ulit sa bahay dahil pareho kaming nalilito at hindi alam kung ano ba talaga ang nangyari. Ilang linggo matapos ang libing ni Daddy, dumating sa bahay sina Tita Riza at ang tibo na si Tito Terry. Dalawa sila sa mga kasama ni Daddy sa team noong huling lakad nila papuntang Agusan. Agad po silang sinalubong ng singhal ni Mami. Galit na galit si Mami kung bakit hindi humarap ang mga ito sa amin. Bakit daw ba hindi sinabi ng mga ito kung ano ang nangyari habang nasa Mindanao sila? Yumuko at umiyak lang po ang dalawa. Si Tito Terry
ang unang nagsalita. Sinabi niyang maski sila hindi rin alam kung paano sasabihin ang lahat. Kahit sila rin kasi mismo ay binalot din ng matinding kilabot dahil sa nangyari. Pinagbigyan po sila ni Mami, Sir Jupiter. Hinatid muna niya ako sa ninang ko noong araw na yon para makapag-usap sila ng maayos sa bahay. Kaya di ko agad nalaman ang kanilang napag-usapan. Ang natatandaan ko noon, pag-uwi ko, matindi na naman ang paghagulhol ng mami ko. Tinatanong ko siya kung bakit, pero hindi siya sumasagot. Tsaka na lang daw niya sasabihin kapag nasa tamang edad na ako. Malungkot man ay hindi na lang ako nag-usisa. Sa totoo lang ay hindi ko alam kung paano ko hinarap at kinaya ang yugtong iyon noong bata pa lang ako. Basta nakita ko na lang ang sariling nagpapatuloy sa buhay. Nag-high school, nag-college, nakapagtapos, nagtrabaho at nagkaroon ng sarili kong anak. Si Mami naman ay mag-isa akong itinaguyod. Mabuti na lang at malaki rin naman ang naipon ni Daddy noon, tapos may natatanggap din kami insurance mula sa pinagtatrabahuan niya dati. Hindi na nga lang nag-asawa ulit si Mami kasi gusto niyang ituon ang pansin sa akin. Isa pa, masyado niya raw mahal si Daddy Reynante at hindi niya kayang palitan. 2022 nang pinagretiro ko na si Mami. Gusto ko na kasi siyang makapagpahinga at ma-enjoy ang buhay. Ibinuhos na lamang niya ang oras at atensyon sa kanyang apo at sa pagluluto-luto ng kung ano-ano sa kusina. Hanggang sa sumapit ang death anniversary ni Daddy nung nakraang taon, magabandang 10:00 ng gabi, tulog na ang anak ko. Nagtaka ako kasi nakita ko si Mami na nakadungaw sa terrace. Nilapitan ko siya at nakita kong may hawak siyang iilang mga litrato. Tinanong ko siya kung ano ang mga yon. Lumingon siya sa akin at sinabing, "Siguro panahon na para malaman mo ang nangyari sa daddy mo, anak." Sir Jupiter, nabulunan ako sa narinig. Naistatwa sa kinatatayuan kasi hindi ko inasahang biglang bubuksan ni Mami ang usaping yun. Ang akala ko kasi ay ako ang magtatanong sa kanya tungkol doon at hindi ko rin inaasahang may mga hawak siyang mabibigat na ebidensyang nagpapakita ng kahilahilakbot ng mga pangyayari. Pinakita niya sa akin ang mga larawan. Napamaang lang ako habang tinitignan ng mga yon. May nakikita akong kung anong mga nilalang na malalapa sa mababangis na mga hayop. Animo mga asong gubat. Pero napakalalaki at masyadong mabalasik ang mga itsura. Kung susuriin din ang katawan nila, kahugis ito ng katawan ng mga tao. Bagamat pagapang ang posisyon. Bukod pa, may nakita rin akong isang babaeng kulay berde ang balat. Hindi malinaw noong una sa akin, pero para bang naaalala ko siya. Biglang nagsalita si Mami. Sabi niya, "Tinago ko lang ang mga yan para makita mo bilang ebidensya, Pauline. Pagkatapos ng gabing ito, gusto kong sunugin mo na yan at hindi na yan dapat manatili sa atin. Para na rin sa kaligtasan ni na Tita Riza at ng iyong Tito Terry." Bigla kong naalala ang dalawang kasama sa trabaho ni Daddy. Sila yung kausap ni Mami pagkatapos ng libing. Nangati ang utak ko kaya tinanong ko na si Mami kung ano ba ang ikinuwento sa kanya ng dalawa. Ano ba talaga ang mga pangyayari sa likod ng mga litratong yon? Sir Jupiter, noong gabing yun din ay nalaman ko ang lahat. Ang kababalaghang bumabalot sa pagkamatay ni Daddy. Isinalaysay sa akin, Mami, at siya rin ang ikikwento ko sa inyo. Taong 1997,
Nagpunta sina Daddy Reynante sa isang bundok sa Agusan. Kasama niya ang kanilang team leader na si Ma'am Belen. Isa pang babae na si Tita Riza at ang tibo na si Tito Terry. Pakay nila noong galugarin ang bundok para malaman kung anong mga hayop ang nakatira roon. May mga nakapagsabi kasing may namumugad daw na kakaibang mga hayop sa kagubatan ng sinasabing bundok. Nakipag-ugnayan naman po ang organization ni na Daddy sa isang baryo na nasa bandang itaas ng bundok. Doon sila makikituloy ng ilang araw. Kaya naman nang dumating sila sa may paanan ng bundok, may isang taga roon na sumalubong sa kanila. Ang binata na si Kokoy na isa raw mangangaso. Siya raw ang pinadala ng baryo kasi kabisado niya ang gubat. Isa pa, marunong siyang managalog kahit papano. Mga bandang tanghali raw po nakita ng team si Kokoy. Sabi nito kailangan nilang magmadali kasi baka abutan pa sila ng dilim. Medyo delikado raw kasi ang gubat sa bundok na yun kapag gabi. Sumang-ayon naman ang team leader nilang si Ma'am Belen. Kahit sa ang gubat naman daw kasi ay mas alanganing maglakad sa gabi. Agad nga po nilang tinahak ang masukal na bundok, Sir Jupiter. Noong simula ay maayos naman daw ang kanilang pag-akyat. Oo, mahirap at napakasukal ng bundok na yun, pero sanay naman na raw sina Daddy sa ganon. May mas alanganing mga lugar pa nga raw silang napuntahan kaysa roon, lalo na sa ibang bansa. Kumpleto rin naman daw sila sa gamit. May dala silang mga itak na pwedeng panghawi sa mga talaim. Pasado 4:00 nang magpahinga muna sila sa isang medyo patag na bahagi ng bundok. May isang bukal din sa isang bahagi ng lugar na yon, kaya nakainom sila ng sariwa at malamig na tubig. Nagsikain na rin ng bayabas na pinitas ni Kokoy sa isang malapit na puno. Sabi ng binata ay mga 1 oras na lang daw at makakarating na sila sa baryo. Kaya naman minabuti na ni na Daddy na tumuloy na sa paglalakad. Si Tito Terry nga lang ay mayat mayang humihinto para kumuha ng mga litrato sa paligid. Yun nga lang, hindi pa man sila nakakalakad ay nagulat na lang sila ng may kung anong humagibis sa langit. Napakaliwanag daw po nun, Sir Jupiter. Akala nga raw po nila ay kidlat yun noong una. Subalit nagulat na lang sila nang magtuloy-tuloy ang pahabang guhit nito sa langit papunta sa isang bahagi ng kakahuyan. Sinasabayan pa raw ito ng kakaibang tunog ng pagkagibis ng hangin pagkatapos ay bumagsak nga sa lupa at agad sumabog. Napakabilis lang po noon kaya hindi na nakuhanan ni Tito Terry ng litrato. Hindi naman daw po ganoon kalakas ang pagsabog bagamat sapat na para magulat ang buong team ni na Daddy at pati na ang mga hayop sa gubat. Medyo malayo rin daw yun sa kanilang kinatatayuan pero natatanaw naman nila. Ilang sandaling napamaang ang grupo noon. Napagtanto nilang malamang isang bulalakaw ang bumagsak sa gubat. Kaya naman hindi na sila nagaksaya ng oras. Dali-dali silang kumilos papunta sa pinagbagsakan ng bagay mula sa langit. At hindi pa man sila nakakalapit ng gusto, kita na nilang nagliliyab ang iilang mga punong nandoon. Hanggang sa nalapitan nga po nila ang crash site. Hindi lang pala mga puno, kundi pati iilang mga bato ay nagliliyab na rin, bagamat hindi naman ganoon karami. Hindi rin po sila nahirapang tukuyin kung aling bato ang bumagsak kasi kakaiba ang hitsura nito. Nakita po nila ito sa mismong gitna ng nagbabagang mga bato at mga puno.
Kasing laki raw po ng kamao, ngunit ang kakaiba ay kulay berde ito. Bihira po ang mga bulalakaw na may ganoong kulay, kaya talagang namangha ang team ni na Daddy. Si Tito Terry nga ay agad kinuhanan ng mga larawan ng bato. Mga litratong kasama sa ipinakita sa akin ni Mami. Inutos ni Ma'am Belen na buhusan ng konting tubig ang bato para lumamig. Agad namang sumunod si Tito Terry, subalit nagulat sila ng tila malusaw ang bato. Umusok ito ng husto tapos lumiit. Animo sumama sa usok ang mismong nawalang bahagi nito. Nadagdagan ng pagkamangha ng apat. Sabi pa nga ni Ma'am Belen, baka yun raw ang sinasabi ng mga matatanda na mutya ng bulalakaw. Ang mga mutya raw ay mga agimot na galing sa kalikasan gaya na lang ng mutya ng kalamansi at pangil ng kidlat. Natawa si Tita Riza. Mga alagad sila ng agham, kaya bakit naman daw nagpapaniwala sa mga ganon si Ma'am Belen? Sagot naman ng kanilang team leader. Totoo man daw o hindi ang mga alamat, sigurado naman daw na malaki ang kikitain nila sa kakaibang bato. Kaya marapat lang daw na itago nila yun at dalhin. Bagay na sinangayunan naman ng kanyang mga kasama, maliban kay Kokoy. Payag ng binatang taga roon, ewan ko lang po pero di maganda ang pakiramdam ko sa batong yan eh. Pakiramdam ko dilubyo ang hatid niyan para sa atin. Mas mabuti siguro kung hayaan na lang po natin yan dyan. Sabi naman ni Ma'am Belen, naiintindihan daw niya ang pag-aalinlangan ni Kokoy. Ganoon daw talaga kapag may nasaksihan ng ibang tao na hindi nila may paliwanag. Kaya naman, pinakalma na lamang ng grupo ang binata habang isinisilid ni Ma'am Belen sa isang supot ang bato. Pagkatapos ay nilagay niya yun sa kanyang bag. Hindi na lang po kumibo ang binata. Yumuko na lang ito at nagkamot ng batok. Sinabi rin itong tumuloy na sila sa paglalakad dahil magtatakip silim na. Tumuloy na nga po sila sa pag-akyat sa bundok. Doon pa lang daw ay pansin na ni Tita Riza na hindi mapalagay ang kanilang nagsisilbing tour guide. Masyado raw itong pinagpapawisan at palingon-lingon sa kung saan-saan. Nang papalubog na po ang araw, sinabi na nga nitong magmadali na sila. Hindi na raw kasi talaga ligtas ang gubat. Doon na po siya tinanong ni Tita Riza kung ano ba ang problema. Bakit daw ba hindi ito mapanatag? Sa puntong yun ay bakas na raw po ang kilabot sa mukha ni Kokoy. Bahagya ng nangangatal ang mga panga at nangangatog na rin ang mga tuhod. Iniligid nito ang tingin sa apat na mga dayo sa kasinabing, "Nandiyan na sila. Papalapit na sila." Nagtaas ng kilay si Ma'am Belen. Si Tito Terry naman ay tinanong ang binata kung sino bang tinutukoy nito. Subalit hindi pa man ito nakakasagot ay may naulinigan silang mga kaluskos sa paligid. Pumailan lang ang tunog ng nabaling sanga o ugat na nasa lupa matapos matapakan. Napaigtad ng mga dayo. Nagpalinga-linga sila sa dumidilim ng paligid. Si Kokoy naman ay taranta na silang pinilit na bilisan na ang paglalakad tsaka binunot na ang sariling itak. Nakaramdam na rin ng kaba si Daddy Raynante kaya sinibihan na niya rin ang mga kasama na magmadali. Tinakbo na po nila noon ang napakasukal at paangat na gubat. Kinikilabutan sa kung anumang hindi pa nila alam. Dinig ang kung anumang sumusunod sa kanila na nasa masukal na bahagi ng damuhan bagamat walang nakikitang tao o hayop gubat kapag nililingon.
Ilang minuto na lang ay tuluyan ang kakagat ang dilim at habang padilim ng padilim ang paligid, tila ba patindi rin ng patindi ang nararamdaman nilang kilabot. Hanggang sa biglang bumilis ang mga kaluskos sa damuhan. Sa isang iglap nilingon yun ni Kokoy at agad niyang winasiwas ang dalang itak. Di pa man natatanto ni na Daddy Reynante ang nangyayari ay nakita na nilang may kung anong nilalang na lumusob sa binata. Agad na sugatan si Kokoy sa may tagiliran. Taranta siyang inalalayan ni na Tita Risa at Ma'am Belen. Lumundag naman ang sumalakay patras tsaka pumahalo sa madilim na bahagi ng gubat. Gayunpaman, kita ni na Daddy Reynante at Tito Terry ang nanlilisik nitong mga mata at matatalim na mga ngipin sa tulong ng mga tira-tirang liwanag ng araw. Hindi nila maaninag ang kabuuan ng katawan nito pero sigurado silang isa yung halimaw na di pa nila kailanman nakikita at hindi pa nakatala sa mga libro ng agam. Pahayag ng sugatang binata, "Aswang! Nandiyan na ang mga aswang! Pero bakit masyadong agresibo ang isang yan? At bakit napakaaga naman yata niyang magpakita?" Pinigil ni Ma'am Belen na magsalita si Kokoy, Sir Jupiter. Napakalaki kasi talaga ng sugat nito sa tagiliran. Babad na nga sa dugo ang bahaging yun ng kanyang napunit na damit. Kailangan itong kumalma para hindi masyadong dumugo ang kinalmot ng sinasabi niyang aswang. Lalo pong kinalabutan ang lahat ng umatungal ang aswang. Pagkatapos ay muli na naman itong tumakbo papunta sa kanila. Sa pagkakataong yun, naaninag na nila ang hugis ng anino nitong tila ba napakalaking asong gubat. Kita rin nila ang mga mata nitong matalim na nakapako kay Ma'am Belen. Sasalubungin na sana ng itak ni Tito Terry ang halimaw, ngunit lumundag ito. Nilagpasan nito sina Daddy, tapos akmang susuguri na sana si Ma'am Belen, Tita Riza at Kokoy. Mabuti na lang at nakakilos agad si Daddy. Pumulot siya ng medyo malaking bato at mabilis na hinagis sa aswang. Tinamaan yun sa bandang sikmura, napaigik at mabilis na bumalik sa dilim. Hindi na naman nila ito makita, ngunit sigurado silang naroroon lang yun. Biglang sinabi ni Kokoy, "Asin! Sabuyan nyo ng asin! Mahapdi sa kanila ang asin!" Hindi na nagtanong sina Daddy at Tito Terry. Agad silang kumuha ng asin sa kanilang mga baon at naghandang isaboy yun kapag sumugod ulit ang halimaw. Huminto ang pagkaluskos ng damuhan. Ngunit dinig pa rin nila ang hininga ng halimaw sa dilim. Pinagpapawisan na silang lahat noon at grabe na ang kalabog ng dibdib. Pilit nga nilang binabaliwala ni Ma'am Belen ang nangyayari para ituon ang pansin sa pagbibigay ng first aid kay Kokoy. Hanggang sa natumbok ni Daddy ang kinaroroonan ng halimaw. Bago pa man ito makasugod ulit na unang nagsaboy ng asin si Daddy roon, napaigik ulit ang sinasabing aswang at darinig nilang umatras ito ng ilang metro. Doon na po nila naisip na umusad na ng paunti-unti. Hindi kasi pwedeng magtagal pa sila roon sa gitna ng mapanganib na gubat, lalo pat tuluyan ng gumabi. Pumulot ng isang tuyong sanga sa lupa si Tito Terry at sinilaban ang isang dulo nito gamit ang lighter. Yun bale ang magsisilbi nilang sulo sa madilim na gubat. Oo, may mga baon silang flashlight, pero nahinuha kasi niyang baka takot sa apoy ang anumang nilalang na iyon, tulad ng ibang hayop gubat. Noon din po ay nagulat ang magkakagrupo nang biglang bumangon si Kokoy. Sinabihan siya ni Ma'am Belen na hindi makakabuti sa kanya na biglain ang sariling katawan. Ngunit maging si Kokoy din mismo ay nagtataka kung bakit nawala na lang bigla ang sugat sa kanyang tagiliran. Hindi lang po basta tumigil ang pagdurugo, Sir Jupiter, kundi talagang naglaho ang pinsala niya roon. Animo walang nangyari sa kanyang balat,
nang tignan ni Tita Riza. Pagkatapos po ay bigla namang napaigtad at napadaing si Ma'am Belen. Winasiwas ang isang kamay sa hangin, animo ay napaso. Nang tingnan po nila ay butas na ang bag nito kung saan niya nilagay ang piraso ng bulalakaw. Doon din sa mismong palad ng team leader ay nakita nilang nakabaon na ang berdeng bato at ayaw nitong matanggal kahit anong pilit nila. Habang nakay Ma'am Belen ang pansin ng magkakasama ay bigla namang lumusob ulit ang halimaw. Nadali nito ng kalmot ang likod ni Daddy, tsaka mabilis na lumundag ulit sa direksyon ni Ma'am Belen. Humarang sina Kokoy na hawak ulit ang kanyang itak at si Tito Terry na ang sulo naman ang dala. Nataga ni Kokoy ang aswang sa bandang hita, ngunit nakalmot naman siya sa hita. Mabilis naman nitong inilaga ng apoy na hawak ni Tito Terry, ngunit natanglawan nito ang kabuuan ng halimaw. Doon nila napagtantong tila magkahalong tao, unggoy at asong gubat ang itsura nito. Balot din ng balahibong kulay uling ang buong katawan. Nang makumpirma ang takot nito sa apoy ay iwinasiwas ni Tito Terry ang sulo sa direksyon ng halimaw. Umangil ito at muling lumundag pabalik sa damuhan. Subalit bigla namang hinagis ni Tito Terry ang mismong nagliliyab na kahoy sa pinaglundagan ng aswang. Tumama yon sa ilang mga tuyong dahon kaya kumalat ang apoy sa bahaging iyon ng gubat. Doon na po sila tsumempo at bumalik sa pagtakbo papunta sa baryo ni Kokoy. Inalalayan nila Tito Terry at Ma'am Belen si Daddy. Si Ma'am Belen din ang sumusubok pahintuin ang pagdurugo ng likod ni Daddy habang tuloy sila sa pagtakbo. Sir Jupiter, laking gulat ng babae nang makita niya mismong naghihilom ng napakabilis ang malaking sugat. Maging si Daddy mismo ay nagtaka nang hindi na sumakit ang kanyang likod. Kinutuban si Tita Riza. Kaya hinila niya si Ma'am Belen papunta kay Kokoy at sinabihan itong hawakan ng sugatang hita ng binata. Hindi nga po nagkamali si Tita Riza, Sir Jupiter. Kitang-kita nilang lima noon ang paghilom at tuluyang pagkawala ng sugat ni Kokoy. Kaya naman tumuloy na sila sa mabilis ulit na pagtakbo. Si Tito Terry ay muling pumulot ng tuyong kahoy para gawing sulo, panlaban kung sakali mang makasunod na naman ang aswang. Kalahating oras pa po narating na rin nila ang maliit na baryo sa ibabaw ng bundok. Mainit silang sinalubong ng mga taga roon sa pangunguna ng pinuno ng baryo na si Ingkong Abing. Doon sila dumiretso sa bakuran ng isang kubo kung saan din sila tutuloy. Doon ay may nakahanda na palang konting hapunan para sa kanila. Pansit, tinolang manok na labuyo, at sariwang saging. Sa matinding pagod ay agad na nagsikain sina Daddy, Tito Terry, Tita Riza at pati si Kokoy. Subalit kumuha lang ng saging si Ma'am Belen. Wala raw kasi siyang ganang kumain, ni ayaw nga ring uminom ng tubig. Napansin nga ni Tita Riza na mukhang nananamlay ang kanilang team leader. Kinapa niya ito sa noo at nalamang medyo sinisinat nga ang babae. Habang kumakain sila ay nagtanong si Ingkong Abing kung ano ba ang nangyari. Bakit daw ba hindi maipinta ang mga itsura nila nang dumating? Halata raw kasing hindi lang simpleng pagod ang sinagupa nila sa daan. Nabulunan si Kokoy sa tanong ng kanilang pinuno. Lumagok ito ng tubig tapos tinitigan ng matanda. Nangangatal na sinabi ng binata. Ano po kasi, Ingko? May nagharap naming aswang habang paakyat. Nanlaki raw ang mga mata ni Ingkong Abing sa narinig. Dagdag pa ni Kokoy katakataka raw ang kilos ng aswang na yon dahil masyadong agresibo. Ayon nga at sumalakay agad kahit di pa ganap na lumulubog ang araw.
Hindi rin daw ito agad natakot at umatras sa asin at itak. Tsaka na sila nakalayo ng maharangan na ng apoy ang halimaw. Bakas na bakas ang kilabot sa mukha ng matanda. Nagpatuloy pa si Kokoy at nabanggit na may nakita nga rin silang bumagsak na bulalakaw. Sir Jupiter, doon pa lamang po ay napansin na ni Tito Terry na nagngangalit ang mga ngipin ni Mang Belen. Tapos napakatalas ng tingin nito sa nagsasalita. Nang mapansin ang reaksyon ng babae ay napahinto sa pagsasalita ang binata. Ikinuyom din noon ni Mang Belen ang palad kung saan bumaon ang hinihinala nilang mutya ng bulalakaw. Pagkatapos binawi na nito ang kakaibang ekspresyon at nagpatuloy na sa pagkain ng saging. Tanong naman ni Ingkong Abing kung nasaan ang berdeng bato na sinasabi ni Kokoy. Si Mang Belen ang sumagot at sinabing nasa kanyang araw ang bato. Yun nga lang ay hindi niya ito pwedeng basta na lang ipakita. Palusot niya dadalhin daw kasi iyon sa mga siyentipiko para mapag-aralan. Umiling-iling ang matanda. Sinabihan ito si Kokoy na sumama sa kanya tapos agad silang umalis. Bagamat kita ng team ni na Daddy na doon pumunta ang dalawa sa isa pang kubo sa may di kalayuan, kasama nila roon ang ilan pang mga taga-baryo. Mukhang may pinag-uusapang ayaw nilang marinig ng mga dayo. Nagpatuloy na lang sa pagkain ang team kahit hindi na rin maganda ang kutob nila sa mga nangyayari. Pagkatapos kumain ay ipinasok na ni na Daddy ang kanilang mga gamit sa tutuluyang kubo. Hindi pa nakakabalik sa Ingkong Abing kaya nagpahangin na muna sila roon sa may bakuran. Napakatahimik daw po ng buong baryo noong gabing yun, Sir Jupiter. Yung kaninang mainit na pagsalubong ng mga taga roon para bang nalusaw daw agad makalipas lang ang ilang oras. Wala silang nakikitang tao sa labas. Sarado nga rin ang mga pinto at bintana ng halos lahat ng mga kabahayang nakikita nila. Ang nananatiling bukas ang bintana ay yung kubo lamang kung nasaan sina Ingkong Abing. Tinanaw din ni Tito Terry ang kagubatang nakapalibot sa baryo. Napakakapal noon, kaya't hindi na matatanaw ang ibaba ng bundok sa kanilang kinaroroonan. Kinikilabutan din daw si Tita Riza sa madilim na kakahuyan. Pakiramdam daw niya ay may mga matang nakatitig pabalik sa kanila. Hindi nga lang sila sigurado kung dahil ba yun sa nakasagupan nilang aswang o ano. Ilang minuto pa po nakita na nilang papalapit ang pinuno ng baryo at iilan pang mga kalalakihan. May dalang mga sulo at mga sandata ang mga ito, mga itak, kawayang sibat at buntot pagi. Agad na tinanong ni Daddy Reynante ang mga taga-baryo nang makaharap na nila ulit. Ano raw ba ang problema? Bakit parang sasabak sila sa kung anong gulo? Pahayag ni Ingkong Abing. Pasensya na kayo. Maniwala kayo sa amin. Ayaw naming humantong sa ganito ang inyong pagbisita at pagsasaliksik sa aming lugar. Pero nag-iba na kasi ang sitwasyon. Sa di naming malamang dahilan ay naging aligaga ang mga aswang sa gubat. Sa palagay namin ay gusto nila kayong puntiryahin. O di naman kaya gusto nilang makuha ang mutya ng bulalakaw mula sa inyo. Manganganib kayo at ang baryo namin kapag sumalakay ang mga yon. Lalo na kapag naririhan ng kanilang pinuno. Kaya pasensya na. Kailangan namin kayong paalisin na kaagad at kailangan ninyong iwan muna sa amin ang bato. Ramdam ni na Tita Riza at Tito Terry na hindi nagbibiro si Ingkong Abing. Kitang-kita sa mukha nitong hindi na nga maganda ang sitwasyon doon sa baryo. Yun nga lang,
Bago pa man sila makapagsalita ay bigla nang sininghalan ng kanilang team leader ang pinuno ng baryo. Nababaliw ka namang matanda ka? Kukunin mo sa akin ang bato? Ang sabihin mo, gusto mo lang angkinin ang pakinabang mula sa mutya ng bulalakaw. Ang sabihin mo, gusto mong mapasayo ang kapangyarihan nito. Gulat na gulat sina Daddy noon, Sir Jupiter. Kailanman ay hindi pa kasi nila nakitang uminit ang ulo ni Ma'am Belen. Hindi rin naman ito sakim sa kung anumang bagay na nadidiskubre nila sa kanilang mga lakad. Napalingon din sila sa nagngangalit na babae at nagulantang nang makitang naging berde na rin ang balat nito. Napakapusyaw lang ng pagkaberde pero halata pa rin kung titignan. Sinabihan nila si Ma'am Belen. Maging ito mismo ay nagulat din at kinilabutan sa kulay ng kanyang balat. Bagamat unti-unti rin namang nawala ang kakaibang kulay ng kumalma na ito. Sabi ng matanda marahil daw ay epekto na yon ng mutya ng bulalakaw. Siguro dumikit ito ng husto sa kanya at hindi na siya basta pakakawalan. Yun malamang ang dahilan kung bakit nagbabago ang balat nito at maski ang ugali. Sabi raw ni Tito Terry na kung dumikit na nga ang bato kay Ma'am Belen, di pa sila pwedeng basta na lang umalis sa baryo. Di naman kasi nila pwedeng iwan ang kanilang team leader ng ganun na lang. Sasagot pa sana si Ingkong Abing, ngunit napahinto ng may lalaking magsumigaw sa isang dako ng baryo. Maging si Kokoy ay humahangos ding dumating at tarantang sinabing, Ingko, ang mga aswang nandyan na po. Dali-daling umalis sina Ingkong Abing at ang mga kasama nito. Sina Daddy naman ay mabilis na pumasok sa kubo tsaka nagsara ng pinto at mga bintana. Dinig na dinig nilang sigawan at palahaw ng mga kalalakihan sa labas kasabay ng nakakapanginig lamang ungol ng mga aswang. Sumilip si Tita Riza sa isang siwang sa dingding. Noong una ay hindi niya makita ang mga kaganapan, subalit nanlaki ang kanyang mga mata nang may isang lalaking nagtatatakbo sa tapat ng kanilang kinaroroonan. Duguan ng damit at sampo ang isang braso. Ilang sandali pa walang ano-ano'y may aswang na lumundag mula sa kung saan at agad sinakmal ang balikat ng tumatakbong lalaki. Nang mapadapa ito, ay agad din siyang kinumbabawan ng halimaw. Walang magawa ang pobreng taga-baryong yun, kundi ang maghuhumiyaw at magkakakawag. Binitiwan ng aswang ang balikat ng lalaki, ngunit inilipat naman ito ang kagat sa mismong lieg ng tao. Doon na kinabig ni Tita Riza ang tingin mula sa siwang. Kinakapos ng hininga at nangingiyak-ngiyak sa matinding hilakbot. Tinanong siya ni na Daddy at Tito Terry kung ano ang nakita pero hindi siya makasagot. Humingi na lang siya ng tubig kasi nahihirapan na siyang huminga. Agad namang tumayo si Daddy para kunin ang baunan ng tubig ni Tita Riza. Naroroon yun kasama ng mga bagahe na katabi ni Ma'am Belen kaya kitang-kita ni Daddy na nangulay berde na naman ang balat ng kanilang team leader. Lalapitan na sana ito ni Daddy para kausapin, ngunit napansin niyang may kakaiba pa sa babae. Nakaupo siya sa isang sulok ng kubo at yakap ang mga binti. Nakapatong ang ulo sa mga tuhod tsaka diretso ang tingin paharap, kaya naman kitang-kita ni na Daddy na wala sa sarili ang kanilang team leader. Nanlilisik ang mga mata nito, mariing nakakuyom ang mga palad at nakatiim ang mga ngipin. Animoy may kinagagalitan kung ano. Kapansin-pansin ding naglalaway na ito ng napakalapot ngunit hindi man lang inaabalang pahirin. Ilang sandali pa unti-unti na itong lumingon kay Daddy. Napaatras si Daddy nang makaramdam ng kaba. Tumayo na rin po noon si Tito Terry at tinatanong si Ma'am Belen kung ano ang problema. Subalit hindi sumagot ang babae. Nakapako lang ang tingin nito sa mga kasamang napapaatras pang lalo sa kabilang bahagi ng kubo. Napapabulyaw na si Tita Risa. Sinasabi niyang huwag silang takutin ni Ma'am Belen.
Subalit nagulat na lamang sila nang biglang lundagan ni Ma'am Belen si Tito Terry. Nauntog ang ulo nito sa dingding at hinarap ng babae ng mata sa mata. Sir Jupiter, napakatindi raw ng kilabot ni Tito Terry noon. Kitang-kita niya kasi ang nagbagong anyo ni Ma'am Belen. Nangingitim na ang mga mata nito tapos tumatalas na rin ng bahagya ang mga ngipin. Tumulo pa ang laway mula sa bunganga nito papunta sa kanyang muka. Sinubukan ni na Daddy at Tita Riza na paalisin si Ma'am Belen sa pagkakadagan sa kanilang kasama pero ayaw nitong patinag. Si Tito Terry naman walang magawa kundi pangatal na makiusap sa kanilang team leader. Ma'am Belen naman. Ma'am Belen naman oh. Huwag kayong ganyan, ma'am. Huwag niyo kong saktan, ma'am. Sa pag-aalala para kay Tito Terry ay napilitan si Daddy na suntukin sa batok si Ma'am Belen. Doon din po ay natauhan ito. Napatanong kung ano raw ba ang ginagawa niya kay Tito Terry bagamat hindi na nawala ang pagkaberde ng kanyang balat. Magpapaliwanag na sana sina Tita Riza nang bigla na lang kumalabog ang pinto ng kubo at may narinig silang ungol ng aswang mula roon. Sinubukan itong kalampagin ng pinto hanggang sa narinig na lang nila si Kokoy na tunog hinaharap ang aswang na yun. Napasigaw ang binata. Narinig yun ni na Daddy. Nabahala sila para sa kalagayan ni Kokoy lalo't alam nilang sila ang naghatid ng problemang yun sa baryo. Kaya naman nakapagpasya silang umalis na nga noong sandaling yun mismo. Mabilis nilang hinakot ang napaka-importante nilang mga gamit. Nagpasyang iwan lang ang mga makakapagpabigat sa kanilang lakad pababa ng bundok. Hinanda rin nila ang kanilang mga flashlight, itak, asin at kahit lighter. Di nga lang mapigil ni Ma'am Belen na umiyak habang kumikilos. Naguguluhan kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Matapos maganda ay hinarap na nila ang saradong pinto. Pansin nilang mukhang humupa na ang kaguluhan sa labas. Bagamat naroroon pa rin ang daing ni Kokoy at parang malapit lang sa pinto ng kubo. Binuksan ni Tito Terry ang pinto ng kubo, Sir Jupiter. Bumungad sa kanila si Kokoy na duguan at nakabulagta sa lupa. Napakalaki ng kalmot nito sa dibdib at bandang pisngi. Halatang hindi rin maikilos ang isang binti. Mabilis naman nilang nilapitan ang binata hanggang nitong bungad. Umalis na kayo. Babalik pa sila. Babalik pa ang mga aswang. Bilisan nyo na. Pag-aalala naman ni Daddy ay kung paano na si Kokoy at ang kanilang baryo. Hindi naman kasi nila pwedeng iwan na lang ng gano'n ang mga sugatan. Biglang sumingit sa usapan si Ma'am Belen at walang ano-ano'y hinawakan ang sugat ni Kokoy sa dibdib. Gaya ng inaasahan, Sir Jupiter, agad nga po yung tumigil sa pagdurugo at naghilom. Ganoon din ang nangyari sa iba pang mga sugat ng binata. Gumaling din pati ang nabali niyang binti. Sinabi noon ni Ma'am Belen na tawagin ni Kokoy sa naingkong abing. Pinapasabi nitong hindi sila aalis hanggat di man lang niya nagagamot ang iba pang mga sugatan dahil sa mga aswang. Dali-dali namang tumalima ang binata. Tinawag nga niya agad ang mga kabaryo at isa-isang pinagaling ni Ma'am Belen ang mga sugatan. Doon po sila sa bakuran ng tutuluyan dapat nilang kubo. Sa pagkakataong yun nga lang po, hindi pa rin nawawala ang kakaiba niyang anyo. Kulay berde pa rin ang balat ng babae tapos matatalas ang mga ngipin at kuko. Ang mutya ng bulalakaw naman sa kanyang palad ay hindi na makita. Hinuha ni Ingkong Abing tuluyan ng sumanib kay Ma'am Belen ang bato. Malalim na po ang gabi nang matapos si Ma'am Belen sa ginagawa. Malungkot ang lahat. Ang team ni na Daddy at ang mga taga-baryo. Malungkot si na Daddy para sa sinapit ng kanilang team leader. Nakakalungkot ding isipin sila ang naging dahilan kung bakit sinalakay ng mga aswang ang baryo noong gabing yun.
Sa kabilang dako naman malungkot ang mga taga-baryo dahil alam nilang hindi masasamang mga tao ang mga dayo. Subalit kailangan talaga nila silang paalisin para maiwasang muli silang salakay ng mga halimaw. Nalulungkot din si Kokoy kasi alam niyang posibleng tuluyan ng mawalan ng kontrol si Ma'am Belen. Sinabi ulit ni Ingkong Abing na kailangan ng umalis ng grupo. Tumango naman po sina Daddy at nagsimula na ngang maglakad palabas ng baryo. Kita nilang may 2 bangkay ng mga aswang na sinusunog ang mga taga-baryo. Marahil yun ang 2 sumalakay sa baryo. Mabuti at nagawa nilang paslangin. Wala nga lang nakakaalam kung makakaligtas pa ba sila kapag may mga lumusob ulit. Bagay na nangyari nga po, Sir Jupiter. Hindi pa man po kasi sila tuluyang nakakalabas ng baryo ay pumailan lang na naman ang atungal ng mga aswang. Nagmumula yun sa gubat na nakapalibot sa baryo, kaya naman pinapamadali na sila ni Kokoy. Nagtuloy-tuloy sila palabas ng baryo, pababa sa dinaanan nila papunta roon. Nagulantang nang magsimula na naman ang sigawan at mga palahaw ng mga tao. Gusto nilang bumalik, gusto nilang tumulong, ngunit alam ng bawat isa sa kanila na mas makakabuti kung lalayo na lang talaga sila. Si Kokoy naman ay napapaiyak na rin dahil di niya sigurado kung may dadatnan pa ba siya pagkabalik. Ilang minuto pa sa kanilang pagbaba ay biglang huminto si Ma'am Belen. Nanginginig ito at di na napigil na mapaiyak. Tinanong siya ni Daddy kung ano ang problema. Sabi nito magpapaiwan na lamang daw siya. Pagagalingin daw niya ang mga taga-baryo tapos isusuko ang sarili sa mga aswang. Sabat naman ni Tita Riza. Ma'am naman kung babalik ka roon baka mas marami pang madadali ng mga halimaw. At anong isusuko ang sarili ba yung sinasabi mo? Kailangan nating makabalik sa syudad, ma'am. 4 tayong dumating dito. 4 din tayong babalik. Nagpatuloy sila sa pagbaba ng bundok, Sir Jupiter. Flashlight lang ang kanilang liwanag. Tuloy-tuloy pa rin nilang naririnig ang mga palahaw mula sa malayo ng baryo. Halata rin ng lahat na magulo talaga ang isip ni Ma'am Belen. Habang naglalakad ay nanginginig ito at kumikibot-kibot ang mga labi. Animo may mga anong kinakausap sa hangin o sa isip. Dahil doon ay dumidistansya na sa kanya si Tito Terry. Sariwa pa sa isip ang nangyaring biglang pagtulak sa kanya ng kanilang team leader. Ilang minuto pa po ay hindi na nila marinig ang sigawan at iyakan ng mga taga-baryo. Dalangin nila sana naging tahimik na roon dahil tumigil na ang mga aswang at hindi dahil naubos na ang mga ito. Gumulong pa ang mga oras. Narating na nila ang patag na bahaging may bukal. Nagpahinga muna sila roon para uminom ng tubig. Kailangan lalo't kasama sa mga iniwan nilang gamit ang mabibigat nilang mga water jug. Hindi nga lang uminom si Ma'am Belen. Sa halip ay umupo lang ito sa ilalim ng isang punong medyo malayo na sa bukal. Ayaw raw niyang lumapit sa tubig. Natatakot daw siya sa tubig. Nagtaka po si Tita Riza noon kasi hindi naman takot sa tubig si Ma'am Belen. Nagkabulungan sila ni Daddy, Tito Terry at Kokoy. Kinuha nila baka takot si Ma'am Belen sa tubig dahil nalulusaw ang mutya ng bulalakaw kapag nababasa. Kung ganun, ano kaya ang mangyayari kapag nabasa si Ma'am Belen? Pinagmasdan lang nila ang babaeng nangulay berde mula sa malayo. Nakaupo lang ito, nakayuko at umiiyak. Alam nilang nagsisisi ito kung bakit pa niya pinulot ang bato. Hanggang sa bigla na lang napatayo si Kokoy at tarantang lumingon sa kung saan
Tinanong siya ni Tita Riza kung anong problema at sinabi nitong, "Nakasunod na sila sa atin." Agad kumabog ang dibdib nila Daddy nang makarinig ng napakaraming mga kaluskos sa kanilang paligid. Mabilis na hinila ni Daddy si Mang Belen at sinabihan ng mga kasamang tumakbo na. Si Tito Terry naman ay nagsindi ng isa na namang tuyong kahoy gamit ang lighter. Pagkatapos walang ano-ano'y hinagis niya ito sa pinagmumulan ng mga kaluskos at agad kumalat ang apoy. Sir Jupiter, noon ay napakalinaw nilang nakita ang higit sa 100 ng mga aswang katulad ng mga ito ng unang sumalakay sa kanila. Parang tao na may kahalong asong gubat at unggoy. Nanlilisik ang mga mata, napakatatalas ng mga ngipin at kuko, tapos napakahahaba ng mga dila. Bukod pa, may isang halos doble ang laki sa kanyang mga kasama. Kapansin-pansin ding mahaba ang buhok nito na abot hanggang sa gitna ng likod. Nangangatal na sinabi ni Kokoy na yun daw mismo ang pinuno ng mga halimaw. Nagsimula na silang tumakbo pababa mula sa patag na lugar na yon. Nagpupumiglas nga lang si Mang Belen kasi gusto talaga niyang magpaiwan, ngunit ayaw siyang bitiwan ni Daddy. Pilit pa rin siya nitong hinihila sa braso, binubulyawang wala nga raw maiiwan sa bundok na yon. Hindi pa man sila tuluyang nakakalayo sa patag na bahagi ng bundok ay muli nang umatungal ng malakas ang mga halimaw. Gulat na gulat sila nang mapalingon. Kita nilang nang silundagan ang mga ito pasuong sa apoy. Tumakbo diretso papunta sa mga dayo. Sina Daddy naman ay mas binilisan ang takbo, ngunit sadyang mas matulin ang mga aswang. Sabi ni Kokoy, "Desperado na ang mga yan. Desperado na silang makuha ang bato kahit sumuong pa sila sa apoy." Unang humarap sa mga halimaw si Kokoy. Winasiwas niya ang kanyang itak na sumalubong sa mga kuko ng isa sa mga aswang. Wala na ring mapagpipilian sina Daddy kundi ang lumaban. Si Daddy mismo ang humarang sa mga aswang para hindi makalapit kina Tita Riza at Mang Belen. Si Tito Terry naman ay nakuhanan pa ng litrato ang mga halimaw bago binunot ang sariling itak. Napakamadugo ng mga sunod na nangyari. Masyadong malalakas ang mga halimaw para sa kanila. Sabi pa ni Tita Riza, walang anumang hayop sa gubat ang may kakayahang tumapat sa mga nilalang na yun. Idagdag pang madilim ang paligid, kaya lalo silang nahirapang pumalag. Si Kokoy ay nagtamo ng matinding sugat sa balikat. Si Tito Terry naman ay nakalmot ng mahaba sa may braso at si Daddy ay di na mabilang ang natamong pinsala. Sa gitna ng kaguluhan ay bigla na lang ding nagsumigaw si Mang Belen. Kita ni na Tita Riza na namimilipit na ito sa sakit. Sabi ng babaeng nangulay berde na hihirapan na raw siyang pigilan ng halimaw sa kanyang kalooban. Pagmamakaawa naman ni Tita Riza, "Labanan mo, Mang Belen. Huwag kang magpapatalo sa halimaw sa kalooban mo." Nagpakawala ng isa pang malakas at mahabang hiyaw si Mang Belen. Pagkatapos walang ano-ano'y bigla na lang niyang sinakal si Tita Riza. Sir Jupiter, hindi raw malilimutan ni Tita Riza ang itsura ng kanilang team leader noon. Nangulay itim at nanlisik ang dalawang mga mata nito. Nanginginig na rin ang mga palad habang patuloy siyang sinasakal. Wala siyang magawa kundi ang piliting alisin ang pagkakasakal ni Mang Belen sa kanya, subalit sadyang napakalakas daw nito. Sina Daddy naman ay hindi na malaman kung ano ang gagawin. Hindi nila basta masakluluhan si Tita Riza dahil nga hinaharap pa nila ang mga aswang. Napupundi na ang paningin na Tita Riza noon. Di na niya napigil ang mapaiyak dahil di niya maalis ang palad ng kanilang team leader sa kanyang leeg. Niyakap na lamang niya ito ng mahigpit. Niyakap ng niyakap. Gusto niyang sabihin hindi niya sinisisi si Mang Belen kung sakaling mapuputulan man siya ng hininga.
Ilang saglit pa po naramdaman ni Tita Riza na lumuwang ang pagkakasakal sa kanya ni Ma'am Belen. Muli itong namilipit sa sakit at nagsumigaw. Pagkatapos bigla na lang ding tumayo at tumakbo. Tumakbo ng tumakbo at hindi lumilingon kahit anong tawag nila. Kita ni Daddy na agad na baling sa tumatakbong babae ang pansin ng mga aswang, kaya naman mabilis niya itong sinundan para hilahin babalik. Baliwala na sa kanya kahit paika-ika na siya sa paglalakad dahil sa dami ng kanyang mga pinsala. Nagawa nga po niya itong maabutan malapit sa gilid ng bukal. Agad siyang kumapit sa braso ng babae, ngunit binulyawan lang siya nito. "Ano ba rin ate? Bitiwan mo ko. Iwan niyo na ako. Iligtas niyo na ang mga sarili niyo." Doon din daw ay muli na namang nagsumigaw si Ma'am Belen. Halatang nilalabanan pa rin ito ang nilalang na nasa kanyang kalooban. At nang muli siyang magsalita na iwan na siya ng mga kasama, biglang-bigla na lang din itong tumalon sa tubig. Sir Jupiter, nahawakan ni Daddy Reynante ang isang braso ni Ma'am Belen. Ngunit nakalublob na ang katawan nito sa tubig. Todo ang pagsusumigaw ng babae. Animoy asido para sa kanya ang bukal. Kitang-kita ni na Daddy kung paanong umuusok ng gusto ang katawan ni Ma'am Belen habang nakalublob. Kapansin-pansin ding nagtatalo pa rin ang dalawang katauhan sa katawang yun hanggang sa puntong yun. Gusto ni Ma'am Belen na manatiling nakalubog at lunuri ng sarili. Ngunit gusto ng berdeng nilalang na makaahon at makatakas sa tiyak na pagkalusaw. Sinubukang hilahin ni Daddy ang babae, subalit napahiyaw na lamang siya nang bigla nitong kalmutin ng malakas ang kanyang braso. Putol ang isang braso ni Daddy, Sir Jupiter. Kaya naman tuluyang lumubog sa bukal ang katawan ni Ma'am Belen, kasama ang kaputol ng kamay ni Daddy. Dali-daling lumapit kay Daddy ang kanyang mga kasama habang patuloy sa pagkakalusaw si Ma'am Belen. Noon din daw po ay nawalan ng malay ang Daddy Reynante ko. Natataranta na si Tito Terry noon kasi kailangan na nilang maibaba agad ng bundok si Daddy. Ipinagpapasalamat na lang nilang isa-isa na ring nagsialisa ng mga aswang ng tuluyan matapos maglaho ang kanilang pakay. Sir Jupiter, nagawang dalhin sa ospital ni Tito Terry si Daddy at naiuwi nga sa amin. Yun nga lang, gaya nga ng mga nabanggit ko kanina, malaki na ang pinagbago ng Daddy ko nang makarating sa bahay. Halatang napakatinding trauma ang inabot. At nakakakilabot isiping, ganoon kadilim na karanasan pala ang sumira sa kanyang katinoan. Huling balita ko kay Tito Terry ay tuluyan na itong nag-migrate sa ibang bansa. Si Tita Riza naman ay nagpunta na raw ng Visayas. Ang sinasabi naman nilang si Kokoy ay hindi ko alam ang naging buhay. Pero siguro nakabalik naman ito sa kanilang baryo. Hindi ko nga lang masabi sa inyo kung kumusta na nga ba ang mga tao roon. Ang mga litrato naman po sinunog ko nga gaya ng sabi ni Mami. Sabi pala kasi ng dalawang mga katrabaho ni Daddy, utos daw yun ng kanilang organisasyon. Ayaw daw nitong kumalat ang malagim na pangyayari upang maiwasang maghasik ng pangamba sa mga tao, lalo na roon sa lugar na pinangyarihan. Napakabigat ng nalaman ko, no? Sa totoo lang, kahit ako hindi pa rin manguya ang lahat ng ito hanggang ngayon. Isa pa may gumagambala pa rin sa isip ko Ano kaya talaga ang mutya ng bulalakaw na yun? Bakit kaya nagkaganon si Ma'am Belen? Bakit kaya yun gustong makuha ng mga aswang? Iwan nyo na lang po ang inyong mga opinion sa comments kasi ako man ay hindi rin talaga alam ang sagot sa mga iyan. Tanggap ko na nga rin sa sariling kailanman ay hindi ko maiintindihan ng buo ang misteryo sa likod ng pagkamatay ni Daddy Reynante.